So, guys, maliligo ako ngayon. Hi everyone! So, today's video is meron tayong i-try, no? So, i-try natin yung bago kong nabili. So, para malaman ninyo is, tara, maligo tayo gamit ang product na ito. Okay? So, keep on watching. Hi everyone! So, ito yung sinasabi ko sa inyo na i-try natin. So, honestly, nakita ko rin siya sa store. Honestly po, nakikita ko lang po ito sa store. And then, may customer po na pinili ito. So, sabi niya, maganda daw ito sa hair. So, that's why binili ko din. So, that's why binili ko din. Ito po siya. Keratin Blowout Pomegranate Extra 1-minute treatment and 100% pure natural po siya. Ayan. At nakita niyo po ba? 100% natural po siya. Ayan. So, ang laki niyan. So, that's why gusto ko siyang i-try para sa... Kasi hindi na po ako nagpapar. Gusto ko na lang niya i-treat yung hair ko. So, ako ko lang kung ano. So, try natin. And before anything else, basahin na natin yung hair natin at mag-refresh muna tayo and then mag-sabon. Okay?
So, i-apply na natin ang ating taran! Okay, so i-apply na natin ang ating bago nito na. Paano mo pag-apply? Ganito ba? Pag nag-apply tayo, pag nag-apply ng conditioner, ganito ba?